Jesus, mainiton. Pasahin daw naman si Kuya Bot. Ano daw naman ang tuyo? Kuya! Ay, dakos na! Ano naman, dakos na? Mainiton! Ay, talaga, sabihin mo pa. Ano naman ta? Marita na, naabutan ta ka. Tabis yung gano'n pala na tao. Busy nga eh. Kaya mo na kumahuragilak basta-basta. Ano naman? Na ano ko kaya, pero may kakayanayin ko, magkakanta. Akaw? Tapos may nakaunabi sa kuya, matibayon ka talaga magkanta. Tapos pagparayin ko manggad sa video mo, matibig ka manggad kumanta. Ay, ako pa. Ano ko nga si aki ko, ma 18th birthday. 18th birthday? Oo. May po ang singer. Singer. Ako na ang... Ayun nga may pig-recommenda sa kuya, ikada ang anong ko. Oo. Ikada ang kuwang ko. Nya, paber daw niya ko. Sige mo ba ako, hiling mo ba ako, pero ako kakanta. Iyaw? Oo. Buda, ano ko sa niya ko. Eh, man niya ko na-receive niya ko. So, Ako nag-chat ka sa ko? Oo, kaya niya, binaklay ko baga pasirin din eh. Kaya nga niya ako, kaya may... Kunya ako naman sa message request, Kuya Butan nga, ikaw. Yan. Ako ito. Ngunyan, ang birthday ni Bibe, Anong pizza? Marso 2. Marso 2. Ano na baga? Sa bagay, dahil man ako kaan na kaulangan bossing, Dahil kami nagkaulangan kaya. pwede ko na saglit ng dumang. Dahil, pirang set ang pagkakantahan mo. Kung mo yakang 50 kanta, kantanta ka. Sige, Oo, nagkanta. mag-aga ka mo kidaw kang busis kung sus, maliputo. Oo, pwede mo na gano'n. Tapos, iba pa yan na bonus. May bonus pa yan na makanta ka pang remata eh. Ay, gwapa siyempre. Yan mo pigaharanap ko mananggan. Package na. Package din na tayo na. Tama. O ngunyan, pitcha dos. Nguya ko, aga, yaong ka na. Aga. Yaong ka na. Tanganin mo. Makanta ko, ano bangge? Banggi ka makakanta. Siyempre mo ako, naka-aircon ka. Tuloy ka na mahiling mo na kantawo. Ay, parang VIP. VIP. Surprise mo niya. siya. Tapos, Maraming ka na. so, may igwa ka lang na, dahil ka ang kanta, dahil ka dumugong kantawo, siyempre baga, sikat-sikat ka na baga. Ay, oo. Iyo, tanahiling na pati ako nung kanta dyan. Nga pag, kang lunadan, kwarta tulos, pintuan, diretso ka naman. Diretso ko naman. Yan ang plano nita, niya, kung bakit niya ako na Ano, may binyo kita, boss? may binyo kita. May binyo? Mm. May iwas ang boss? May iwas niya. May wakso na binyo. Mga sarong iktar. Tamo niya ako kaya, boss, medyo kunyan ako sa mga audience. Minsan araw ka ng kagapuhan ko, kaguluhan ako. Ayun nga, Lain so, maharadok sa kuya, dahil pa na nirepilyo, may magurugos, arang sudon. Iyaw, yan ang iwasan ko, boss, iyaw. Ngunyan, sir, Hmm. pira ang talent pitabing pighagad mo. 90 mil isa na, boss? Pira! 90 mil! Jesus, 90 mil. Ano, sikatong ka na? Ikaw pa sa namin natanong kasumba kung sikat ako, oh. Kaya po nga, air conditioner sa kuyang kwarto. Galing naman ko. Bulapi pa naman mo aga. Sayang ka oras ko, boss. What? Ngayon dyan sa paglaba ko. Pero ang kaso sa paglaba, sabon, budak makusot pa ako. Dating ito, mga 2,000 ito. Ako ipabayad ko. Iyo. Ngunyan, pirang oras ako kihala. Banggi pa ako makanta. So maghapon ko, boss, mapatagan ko mga 50 mil. Bako pati sumanap, nagsangayaw. Ata na. Hindi kami lang, boss. Discounted ka na nga niya. Nipas na muna ko, boss. Ano? Pas na muna, di ba? Uli ni 90 mil. Ano, ang celebrity? Parot lama. Kaya ba, nasa naman na po yan? Ay, ngayon mo lang, boss. Sige nga ang kanta ko. Mari ngayon una. Sige mo ang kanta ko. Tawa, nagpapagkanta ka nga nila. 90 mil. Sige kung wow. Yun lamang, kung mga Georges Melo nang kaya-kaya. Celebrity. Pas, boss. Ay mo, pas. Pas. Kaya. Nayaman mo si Buso. Discounted na nga nito sa kuya kang 90 mil. Sige ang kanta ko. Sabi okay.